Hello guys! Welcome back to my channel. It's me, Geraldine. So, for today, meron tayong patatim. So, i-upload ko yung recipe nito dito din sa YouTube channel ko. At meron tayong rice. Ayan. So, mukbang time. It's been a long time na hindi ko nagagawa ang magmukbang. At saka sorry sa background ko kung makikita nyo ang aming bed. Nandito ako sa kwarto namin, sa room namin. So, gusto kong magbukbang dito sa kwarto namin kasi may reason kung bakit hindi ako pwede sa labas. Sige. Okay. So, before I start, magpa-pray muna ako. Yung husband ko, nandun na kumakain. So, but, hindi siya kumakain nito. Ibig kinakain niya, isda siya. So, ngayon bago, magpa-pray muna ako. Amen. So, guys, magkakamay ako, pero nagugas na ako. Nagugas na ako kasi masarap magkamay, guys. Yun, excited ako. Tagal ko nang hindi nakakain. See that, guys? Actually, wala siyang ganong sauce. Kasi ayoko nga ng masyadong ma-sauce. Ayan, tama-tama lang siya. Let's start to eat. Start to eat na, guys. Ha? Ilang sarap. Tagal ko pinakuloan to, guys. Dalawa. Tagal. Ilang araw din akong hindi nagkain, guys. Na-miss ko. Yan, nagkikrave ako eh. Sabi ko sa asawa ko, may gusto kong kainin. Kasi hindi ko alam kung ano. Tapos yung pala kanin. Lambot niya, guys. May pusa kasi sa labas. Ayoko naman ilagay sa kwarto. Pusa ng anak ng asawa ko yun. Ay, ayoko naman tumalon-talon yung pusa habang kumakain ako, diba? Sarap. Medyo maanghang siya, guys. Kasi lagyan ko sili. Narinig yun, guys. Pusa. Ano pusa? Lambot niya. Paano niya mapapakain?
Ate ng asawa ko. Dalawang ano lang to guys. Dalawang paa lang. Kasi natin sa gitna. Kaya, 4. Asawa ko, tinalignan ako. Nabili ko tong pata na to sa Walmart. Hindi ko alam kung maubos ko pa yung isa. See, it grows. Tama lang yung rice na niluto ko. Isisave ko tong isa para sa dinner. Sarap. Gasin na. Huh?
Ayun. Nagugas ako ng kamay kasi alagkit. So, nandun yung mga buto. So, guys, maraming salamat. Masarap, guys. Ito, isa-save ko for dinner. Magluluto. Or, pag hindi ako kain mamaya, bukas. Diba? So, ayun, guys. Busog ako, sobra. Sob na sob. Yung pagka-crave ko. Ito siguro yung hinahanap-hanap ng panlasa ko. Kung bakit hindi ako masyadong nasasatisfy sa mga kinakain ko nitong lately. So, ayan guys. Magtitimpla ako ng aking lemon with vinegar. So, sa muli guys, maraming salamat sa panonood nyo sa aking mga video, mga mukbang, and at yung cooking show ko, cham-cham. So guys, don't forget to subscribe to my channel and comment down below guys para malaman ko kung ano pa yung mga dapat kong gawin. So yun guys, maraming salamat at don't forget din guys na i-click yung like button at saka yung bell notification para maging updated din kayo sa aking mga susunod ko pang mga video. So guys, sa muli, maraming salamat. Bye-bye!